Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastaritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nebag na bigat siya aming sangapada papagayam. Manipo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At ito nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi. Kada iti pagayam yun ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kumapkablaw tinimbag nga bigat, tinimbag nga maaldaw, tinimbag nga oras kaya sa para. Ken padaanan ti pagkasalitaan ni Elmer. Idi, tain yun una ni Elmer, ti pagsayaatan ti sabali, ngayon iti isu na nga mismo. No da kaya kas bagarikan, anat yun una yung pagsayatan nyo, o pagsayatan sa bali? Baka ati kumakayo, no, yun una ti bagi ka. Ngam ko na naman jabilin, ayatem ti padang nga tao kas pa nangayat mo ti bagim. Bali siguro yun unom ti tao, ti padang nga tao sak pa ti bagim. Wano pagdanem, mabaling kas jay. Dayan rugyan ti surat, tapno kas tagat tuloy-tuloy, malpas. Ti pagkasalitaan ni pag-ayam ti nga Elmer. Idiin yun una ni Elmer ti pagsayaatan ti sabali, ngayon iti suna mismo. Anya na ito nga pakasalitaan, apa nga inyon una, ni Elmer ti sabaling ang ti bagbagina? Asino ni Elmer? Api kas tulangan ti kinasiyat na iti pada nga tao? Oray haanan nga oray mabisbisinan siguro basta pakanan na di mabisin na pada nga parswa. Asya nga ta? Alakit ang muntayo. Sagudayan nga ti surat ni paghayam ti Elmer. Dear Manong Nemi, nanumulaeng Manong Nemi, tinariingak nga pagtengan wano pamilya. Gagangay nga balay, ng saan kami mat nga maslep no kasta nga agtudo. Kadno agbagyo, alay karkararag mi nga saan nga napigsa. Kadno napigsa, mabali mo met tumakar, mapanagbakwit. Talukang magkakapsat Manong Nemi nga siyakti na una, ading ko ni Jinky, burdek mi ni June, duwa nga lalaki, may isa nga babae. Ni tatang Manong Nemi, may salay nga tricycle driver. Ngano, daduma, no kasta nga narigat ti mapasadaan, at makipaspasada lang yung suna, mapamit makikarpentero, ti lugar mi merket, adamat taltalon, mapamit makiraep, makigapas, isuda kininanang, ninanang Manong Nemi, kat kumpormet, mabali nang itulong. Plain housewife, ken kastamaten, tumultulong met amang pataw iti kwarda, itinapintas sa pamuspusa. Ubing kampela idi Manong Nemi, idi marugyan, amang mangigmi, di pamagbaga, di tinaganak ka na kami. Umuna-unay, ti panagsingsingpet mi, panagtitinulong mi nga kakabsat. Raemem, di inunangim sika.
Awangkas iti napakumbaba sa mo nga tagikuan, sa mo akukwa. Ken tumulong ka iti pada mga tao. O rebeket iyon unam tabagi ay jay taon ngem sika. Kasalakas diyan. Tawarin no kasta nga magkikiraos ti tiyang ko kit ni ading ko kit adad na nga mabisin. No to ko igamak ko mga kwarta mapang ko gumatang iti candy uno ko nga tinapay. Adad na itid ko kalag iti adik ng miti siya. Parang ganun, manong nemi. Kasi naman dagdagan na kanya, kada kami manong. Yun nada, nga kami timabsug sakbay nga, ibusan dan o da pinabati. Alamangan kayan ko. Nanda kayo naratan, nang. Alam mo na kayo. Agad tayo na, sige. Makigadan mo tangin. Urayan da manong nemi nga, mabsug kami, sa danto ituloy yung timangan, uri aon tuman tinabatin, basta nayunan dan tumatlatan iti. Danum ako nada tapno mangpunno iti busog da. Di ba nagbasa iti elementarya manon naming guide ko tinagbasa naggraduarak nga dan iti honor. Tas tamat man manon naming di addak iti high school. Adakang kanayon nga bagbaga di naganak kada kanyak kada kami. Anak ko. Awan ti sabali nga may patawid mi kada kayo no di adal. So nagbasa ka. Kang runan na kang ka, ha? Elmer. Tan, no makapag-graduar kanton, saan kanto pa lang ang dagos ng asawa? Tulungan na kanto pa lang kinanang mo, amang tulong ka na kakabsat mo. Tapos nila kastagat, nagpapada kayo nga makapagturpos. E di nakapag-graduar ako niti high school, manong nemi, dahil madlaw ko nga tayo, problema dananang kinitatang. Ano problema nyo tang, nang? No problema da kang pagbasahin. Orasan latan. Saan nga mabalin anak? Obligasyon mi nga naganak kada kayo. Nga irado mi ti bagimit at nung makapagadal kayo. Ore si kalaeng ti makapagturpos nga mo na. Sa mong tumaten tulungan di kita dim. Wala nga nagproblema kayo. Kagagangay dahit ha. Ano nga ti kahit mga kurso? Ore, gagangay lang ang kurso. Gagangay ang kurso. Ano serbi na nga ron? Vocational course? Amat nga rin mo ba rin anak? Nalaing ka. So, ang sarap na tangalaing mo. Sige lang. Business management. Kaslakit mo sa akin tiyag ba nito ka manager? Ano tayo mo yun? Baka mag-negosyo ako check to the manager. Hindi ba nagbasa kiti college manong naming dito nga dimteng iti biyag ko ni Dayan? Jaki di kaskaso manong naming naman pa amok nagkras kanyak. Ken, agkrasak met kang kuwana. Adumat na babae manong name yung mga mangdad kanyang timotibo, tadamat langak. Numampay na kurapayak laeng. Tanol apsak tagsa o manong name kat kadwak latan ti mga antibigat, sana ko nagmimirienda. Katuray nung kakangay ito laeng nga balon ko manong name ti aldaw, tagbalbalo na. Okay lang ko nak, basta idaduktin na puy. Tabjak sapsapulin ti mirienda. Apag pagisunto, apag pletek manong name ti mapanagbasa kinagawid. No, ada nga tamarigrig ko ka nakurang tipiletek. Problema na ito. Ngayon, saan ko nga naliklikan ni Dayan manong nami tati may isa nga gundahoy kat awanin sa bali nga pagnaak kat masabat ko isuna. Nagsardingak. Abi nga liklikan na. Sinag ko na kang liklikan ka. No, ada ko ba sa bali nga pagnaam? Baka saan ta may makapagsalita kastoy? Anamin di ba kam? Bakla ka di? Sana ka bakla. Abi nga rin kaslaon hilig mo nga. Danggay ka na kiti babae kas kanya. Aw nga tamat ti rumbeng nga pagkidanggayak kabot ha. Agkikita tayo mat. Agkaabay tayo mat. No, may sa kwarto no. Agpapada ti oras. Iti subject. Makisingad ka kumamat kada kami. Ori siya klahen. Taka sa pulak mat ti kasingad ko. Di mo kahit agbaling, di mo kahit mantaan ti kayem. Kayat ko, gagayem kay amin. Best friend. No, ada problema, may bagam kang kuhana. Mabalindag presentaro. Dayan, amang ano niya.
na nanumuak laing awan ti makorkwartak. Data ka dito problema. Tanong makigayam ka, kas kumakanyak, kat babalinak kang awisan ng agmerienda. Di ka pa nakita ka nagmerienda. Inrom ko ti bagi, taman nilikas takit, supay nga paggastusan. Kakasing amin dam, father ko kin mother ko nga, mayroon remedyo ti kasapulang nga basa. Check ti inauna, talo kang magkakabsan. Masapol lang makapagturuposak, manda ng trabaho. Taman nilikas takit matulong ak ti rekapsat ko. Pamilyar ng istorya na kita Maulit-ulit nga sat ng istorya. Di nauna, iso ti madan ti responsibilidad nga mangtulong ka na iti adyan na. Dakay ngay. Anya ka tano, inta dya kantin tap na bimpilas parang sarita ta. Makapagtukaw ta. Awang kwartam. Di siya libre. Kasta nga rin tinabasamak manunemi na pangkamiti kantin, pansit, kain soft drinks, manunemi yung order na. Anya nga tanaw? Tsaka kung nakakanin dito ita, nayon to si Daik itong mga aldawak. Nagbalbalong ka? Pangpanganam na ko iti pa iti lada. Adam at nakakaduwak na ko nga, agbalbalon. Basta kayo. Dakay nga Dayan. Ano ti parents ko? Mabisina da ng padpada. Siyak langin ti bordek. Nag-aasawan da kiti kakapsat ko. Napiapay ka na kayo. Napindas ko rin balayo. Gagangin lang. Kompleto alay kaman nyo. Maipay da kiti parents meeting. Napintas para kata kami nga kakapsat. Dakay nga kasi siguro na ko na. Makipaspasada lang ni tatang, pasari mapamat makiraep, makikampas, manglumat ni nanang ko. Agpadpadan nga adan ti high school di kapsat ko, so nga, permi nga marigatan da. Gagangay na ta. No, adan anos, adan tumadlaing supapak na ngaragsak. So nga rod, agad anos na tatang kininanang, tayo makapagturpusak. At ang trabaho sa ito makamuka nagdikapsat ko. Mabalin siguro na makapagrador kam to aminin, naragsak to nagdi parents ko. Mabalin min tumatan nga iba kakadakwada nga isardang tantang trabaho, tada kami tiya, mangbiyag kadakwada, mangipaay ka nagdi kasapulan da. Nagbaling nga rod nga nasigad kanyak ni Dayan, manunemi, iba't patig ko ni Dayan, ngam saan ko pa yan ibagaking kuwana ti I love you. Sa bagay, oras sa amin nga ibaga ti I love you can I love you too. Iti kasta nga kinadagkat min. Tilaingan pa nagpinarang mi manong nemi kat agbalbalikasan dagiti matami. No agkibin kami, agraip dagiti dakulap mi, adabara, nga agkarayam titong galmay sa kada kami. Ang mga prus iti barukong mi. Idadako ni ti fortune manong nemi. Last sem, naggraduar tayo ton. Palubos tayo po. Daw ko sakto ang sumrek na trabaho. Uy, saan ka nag-take board? Agtrabaho ko ton. Baharin mo na dan dumangawat kanya. Ores sa anak pa nga nag-take board. Tsaka pa yung nakarwar. Kabayan na trabaho. Isun doon, di pa nag-review. Pa nag-take ko di board. Tapos nanagastakit. Adan tumatin may gamak na kwartak. Ngayon ko kadadaan ng kinitatang na para kada kami, para karigrikamsat ko. Naggraduarin ni Jinky ti high school. Medyo nag-istambay pa lang tanin ito makapagturpos ako ang trabaho. So tumatin pa nag-college na. Nag-college to, so marunong tumatin ni June. Pagbasahik di dito kakamsat ko. Nagsayahat kakamsat mo kasta. Nung mabalin ko makit, ang trabaho akta, yun unak isuda ka makapagturpos ang matimala ka trabaho na pintas, no sana kang turpos. Dayan, adakit mo ibaga? Saan ko mapakawasulan? Nabimbintas na nga ibagak. Ngamtijak ibaga nga mapaayak. I love you. Nalablabas pa nga gayem.
Uri sa amon nga baga amo. Katsi ka, amo ka di marik na? Nga uri sang kong ibaga I love you too. I love you. I love you more. Elmer. Damo mitagin narakop manong nemi. Kanda mo manong nemi naglanang digiti lips mi. Uy, si Kamot. Ada makakita ka rin, ha? I'm sorry. Siya ako di kararagsakan ng lalaki dito lopong. Kabot, narakop ka, kanakan ka. Sabi ko mata makauray ka kanyak. Urayang nak? Uwan urayang ka? Kaya na, ano ka tusawan? Siguro, sakto lang at tamat. Ijayat kalis na kang kain to nung makaradwaran na kinito ang kapsat ko. Kasunod kabayag na. Mabalik siguro na 5 to 6 years. Nagbayag mo ito. Kasunod saan ka mauray? No talagang ipatpatignak na yan. Mauray na siguro. Direktor pusak manong nemi makitak ti kinaragsak datatang kininanan. Uwen, siyempre, nagbungan ti adungan anos kad nagrigat na kanyak. Ah, anak, maragsakam ka ang uwe kininanang mo. Dila mamin ano ti pananguin ako nada. No, dandong magtrabaho waktang, nang, kad napindas ti posisyon ko. Napindas ti sweldo. Ano nga, pahinay-hinay to lang, ti pa nagtrabaho yo. Tasakton di makamo. Di pa nagbasa di kapsat ko. Agtrabaho kam tumatlangan ako. Siyempre, hamo mga kabalan siguro, marigatan ka, kasapula man ti panagurnong mo. Kan sampay sigurado no makastrek ka, tinipintas ka trabaho. Pimaala kami manong name it ang panagraduar ko naman pa di elementarya ken high school. Saan hanggang nagkapapala o rin di naggraduar di kapsat. Ngamitangan ta naggraduar ti college manong name pimaala kami. Naman pa'y gagangay la apaalang madumat na kitimay. Ay na! Simon! Ken Claudia! Ay napag-graduar yun dati inaunang anak yun. Ay susabo. Kaya magkadlaya nga. Ado dita di kita ada mo balin na. Pag basa ko makadagita anak dangan di damat makapag-graduar. Tagbalog dama. Manda kayo eh. Kasi na po Diyos kapsat. Naikarigatan mo lang nga manapagturkos ni Elmer. Adam, manong na yung nagiti mga karawa. Oh, ananusam ti regalo kang kanak ko. Kamanak. Adam, nagiti mga sobre. Opo, kita. May ayo akmat manong na yung dada. Kwartak to nga aramatek nga mag-apply di trabaho. Idirugya akong dagsapol ti pagtrabaho wak manong na yung tinawagan na ni Dayan. Hello, Elmer? Baka mabaigtan nun sa kita. Tapay? Ako nag-review. Ijak to Manila nga mangalan ti pagtrabaho. Api nga sa nga dito eh. Api mbida sa di Manila eh. Dayan? Sabi ko mata, agtalin na tinapod no panagkayat po kanya. Nadakarik kang kasang ka di? Ore ka sa numan panagin na dayuta. Ore no mapanag di bala si tao. Ang damit cellphone, alis to nga pag tinawagan da. Sika mga makakita ka doon sa bali dita, kaya sanggon to, aramitin dita. Kabuta si kating karik, ngumunakin maudi nga babae ti biyag ko. Nagyaman ang lost, Elmer. Ngayon ko nadan, no asin no tinay kari, iso. Hanggang sigurado no si kati para kanyak. Naman pa agtalin na tumat ka ata, ti panagayat ko ka. Ngayon, baka malipatan ka kita agayat sa bali. Nasakit. Numapasamak deta. Gagangay nga nasakit. Kastamat kang ka. Baka makakita ka to ti adad nga ipatpatag mo ngumitis siya. Nasakit tumat nga awatin ka. Malangar at susurubok nga awatin na. Siguro kat saan nga sikat na ikari? Saan nga sikat kan siyak tinekari?
adu dagiti nang ipasaak, nang ipatuludak iti application letter ko. Uy, nga may lang ti kunada, tawagan na kandulat ta. Uraim ti tawag mi. Siya manong name. Gusto nga talaga tag-apply. Kadong gawid at iti balay, kumusta anak? Ada na sa pula mo. Adan dulat namang tawag kanyak nang. Akit no, adan tumang tawag kan ka. Masapol ngin sigida nga mapangka. Siyempre saan da nga katawagan, no, saan da nga kasapulan. Gusto ko na yun nang. Ay lakan, di mo ko masayangan dikit agun daw, ya? Yuray mo lang. Wanan. No, dagdagan na ka rin yung girlfriend mo, tapos nag-asawa kayo. Awa ni sunod ito nang, napadya Manila. Sa mamano ito man nga tawagak. Adan na gidigundawin nga saan nga sungbatan, ay tawag ko, no saan gat. Adan na gidigundawin nga, di na replyan ti text back ko. Amangan met nga gapo itidayta, kat madadail ti konsentrasyon mo ang apply trabaho. Gapo ken ayat, kat madadail ti biyag mo. Saan kong itulog nang? Ikarik ka na kayo. Madanang ti trabaho. Kat tulungan diri kapsat ko. Tulungan kayo. Nalakip na siya at nukas na. Malaglagab ko nga rin kita dadumang karoba tayo kat nagasgasat kami kano, namisuda. Tayo suda kat awan din na pag-graduar da nga anak ta. Da kami kinitatang mo kat addakan nga nag-graduar. Sa damit lay baga, baka no agasawa nga dagos ni Elmer kat handa kayo matla nga matulungan. Uno saan kat ni Jinky iti dagos nga agasawa o rin no agmandamang agbasbasa. Uno makitaray ni John kat halagagangin data nanang. As masapul mo nga agpanunot tayo ti negatibo, tap na nagastagat amo tayo nga lisyan kaya naramitan ti positibo. Aging ka manong name nga nag-ring di cellphone ko. Yes? Elmer Segundo? Yes, sir. Ag-report ka into bigat para iti job interview. Ha? Iti rito yung opisina. Manong name, bagana, insurat ko. Dakilo kumpanya rito, ya. Yes, sir. Ano, oras, sir? Before 8. Masapol nga dakit ito yan. Salang siksikat ma-interview. Ligat kayo na sa, sir, nga sana pala sigurado? Depende di interview? Depende di interview. Ay, game sikan sa amat ti kalalengan kadakwada. Iso nga dakil ti pamahatik nga. Sikat ti maala. Sa kapulo kayo, 5 ti kasapulan mi. May sapay ko mata, may saka karagiti 5, Mr. Segundo. Sige, sir. Asap-sapay kin dumigat. Masapul before 8, adakit to yan. Kasto ko na itiragsak ko manong naimi. Andahan na job interview. Isang pulo kami. Barbaring no siyak ti maala ka dagiti maling may saak ka dagiti 5. Kinun ko nak manong naimi kadim pakaammo kada tatang gininanang ginikapsat ko. Good luck ang kanak ko. Sapayan nga rin maturog tapos masapa kang tunggirging. Manong name sinapa ka talaga, tinaturog, kabigatan na, parbangon, magriinga. Siya akong manong name, tinagluto. Nasapa ka sa matlaw na anak. Ninanang, abay nga nagriing kayo, pailang ka nadakmatin. Ay, tulungan ka matlayang nasapa na kita kakabsat mo. Masapa na nga, mapadag trabaho. Abayatan ng ururayan da. Nga adan to itad buka nakwadan nga pag-enroll da. Pasensya kayo nagtap. Nung maawatan na ka. Irugay mo kumamat na pagbasain ni Jinky ang hamot pa yung nga mabalin. Hamot pa yung naglukat ni klase. Irugay yung talat na pagbasain yun. Nang naruna, ano kasta nga, makastrict ka nga dagos na trabaho. Itireto nga aldaw. Itadawat yun ang na may pasak na interview. Ay, sabi ko man ako. Manong name
aglugan ak iti tricycle nga rumwar iti lugar mi nga mapanti highway tapno aguray iti jeep mabaling ko apagluganan manong nemi ang mapan iti sentro. Iti adakon manong nemi iti highway no ada lumabas nga jeep paraek samot nga sumarda at apek bibitin. Saan kakitak ti relok manong nemi? Sus apo ya. Maladawak samat din, Diyos ko. No, ano pa yung gumangganan tak, supit kaadalig iti ado nga pasahero. Oh my God. Niyaman din. 4:38. Diyak pa nakalugan mano. Impagpagnak manong nemi. Pagpagnak gana jayan. Pagpagnak. Kabayatan na magbagnak manong nemi. Sardengak med na dumapasok nga dak nga jeep. Nga pang pasahero. Pagpag madilta. Oh my. Nagsardengak manong nemi ti may isang paset ti dalan. 7:10 ket 5 minutes nga tarayan ti lugan. Diyos pumalatawag sa amat din. Iri adan nagsardeng nga jeep manong nemi. At tapay may isa, aglugang kan. Hindi pa tararamin aglugang kan. Sa anak mo't nga makakuti manong nemi. Adan na talyaw ko nga ubing ngagsangsangit. Kasal na yawan sa. Ilin to iti dayta nga lugar manong nemi. Ayuyang dikit loko-loko. Aglugang kan! Kinitak ti oras manong nemi, orang at aglugan na. Aglugan ka saan? Saan ang boss? Maaurag lang sa balin. Iloko kakit, adamat pala masa. Diyak kahit kami ti makit pinilpil. Ti kahit ko kit, okay ak ngagtugaw. Ngayon ti nakaililit. Bahala ka. Kinitak man ti oras manong nemi. Hapay met, sana ka naglugan, makamakam ko kuma. Ngayon diyan ka mo, anong namin kaslama asyanak ti ubing, nagsangsangit. May isang babaeng nga ubing manong nami, imasidega. Nagatras, mabuting. Hey, ading ko, balasan ko. Sagag buteng. Aping nagsangsangit ka. Asinong kaduam, aping nakadanong ka idkas nga lugar. Hagag buteng kanyak. Hagag sangit. Nasaya ka tao. But my dad and mom, kakanahin na ngayon pagpagkakanyak nga, don't talk to a stranger. Sa anak mo ng stranger ka. You are a stranger. English speaking ka. Ano tagan mo? Don't talk to me. You are a stranger. Nasiyatang stranger. Inuna ka pa yung siyak eh. Ang abali nga maladaw ako kung saan ka ma-interview. Basta maamok ti problema, ading ko. Siyak ni manong mong Elmer. Hindi asid gaklat na manong nami agatras. Saan kagbutang kanyak? Agpesong estrangera kang kangam na siya ata katao. Nasiyat na kitinagan na kanyak, kanang disiplina kanyak, naman pinakurapay kam lang. Saan kagbutang kanyak, ha? Ay. Thank you. O misang karad ang kasangit. Ano ta pasamak? Edi masidgak manong nemi nagkamaktaag sumbangan nga baga na. Saan ka nagsangit? Don't cry. Kasta oren ti. Rugit ti rupam, nga buti pa nagsangsangit mo. Tapok-tapok ba yun ti pagim? Apay. Napintas na ba doon dati ala, kung nakarugitan? Ano na masamak kang ka? And then, ang kidnap kanya. Kidnap? Amam ti kidnap? Amo ka. May isang lalaki. Binagkatnak. Inroarnak. Iti ayan mi. May isang coffee shop.
ngayon mi kini mami. At ang amin timawag kini mami kit imadayo kanyak. Naringgor iti uneg. Hindi ko angkit. At damat ng lalaki bigla nga ng gamat kanyak. Inapod na tingiyawat ko. Kinidnap na ka. Abang nga ron nga nakalusot ka. Yung kanikatak din naglibas. Nagtartarayak. Yung ka nakadano nagditoy. Ay, tagan mo? Jennifer. Among ka diti cellphone number ni mamim. Uno ni dadim. Tatawagan ta. Urit at dapat lang hampay nag-expire na to'y unlicol ko. Diyan ka mo. Amom ti balayo. Kaya pakasapulan ni balayo. Amok na makita. Ngalat na ni mamim. Christy. Ni dadim. Robert. Mano kay kamsat. Siyak pa lang ti anak da. Da kami ti coffee shop. Dugot nak ni mami. Ang dami ng tawag yung ko anak. Pimadayo. Di nakmantin na siputan nga. Binagkati. Lalaki. Ngayon nakitilugan na. Lalaki din na nakalibasak. Di ka jadan ni. Awan ti pagbut ka. Saan ka man ano? Sa alak na ibang ka. Agaligad ka kanya. Umay ka. Logan na rin dyan? Uwen kuya. Limabas na lang. Siguro handa ka na pagpagapan pa nga ituloy nga kidnapin ka po tadarak. Thank you kuya. Abi kidnapin da ka. Baknang kayo? Napindas balay mi. Napindas trabaho da mami kini daddy. Edi kitak man ti oras manong na yung nagwingi-wingi ka man eh. Sayang interview. Job interview. Apay kuya. Awan. Aglugan ko kumaitay kahit. Dadakam ka makamag. Kaya makita ka nga sangit nga sa pulam ni tulong. Apay tinulungan na. May pasagabsip ti panunot mi. Nagkakamsat. Ngano anda ka sa pulam ni tulong. Tulungan mi. Asa nung araw din yung trabaho, saan ka bali? Basta natulungan ka. Tanong saan ka kumang tinulungan, baka nakidnam na kamat lang. Uwi nga ron. Sige. Umaykan. May ganda. Aglukan da malati jeep nga sumungsungan. Tagpasentro ta. Ibagam kanyak no sa dinuti, napanan nyo kini mamim. Taurayan ta sa jay. Baka sublin tumula sa jay. Namang kami nag-standby manong name iti coffee shop, iti ruwar. Saan ka man simbrek. Simbrek kak. Simbrek kami kung nakumang, maumet ti inana. Saan kami met nagsaludsud manong name. Edita. Kitakbanin ti oras. Pangaltawan. Tito. Tito, ano kuya? Tito, latta na. Abay. I'm hungry. Manong nemi kidak ti o kwartak. Awan tinay ka rin ha. Pagpangal daw ko. Ati amo agad agawid ak tumit after lunch ta interview met laing. Tilang pagpletek nga gawid tinabati. Kahit mo langit mga karinderya. Sige ito basta. Tapno sa anak nga mabisin. At kirawas ka yung tiyang ko eh. Ori siyak. Siya na ko. Ngayon datulatan, makaanay iti kwartak. Iti gatang ko ang kanima. Ang kagpilpili. Basta the rice. Kinanda soup. Di ko. Wentito. Sige. Sumapul tat karinderya nga si Dig. Shoot pa. Panganam. Manong nemi, may isang order ng inapoy, gastamatan nga, gabot ada paksiw.
Sagman na paksiyo yo? Baga na nga umanit kwartak. Mabalin ti hap. Mabalin. Hap nga paksiyo man nemi. Sign na po'y. Sige man kan. Katsi ka na tito. Dak pa'y mabisin? Apikit ko namin tangang mabisin ka. Basta man kan. Alam baka agulser ka. Pag duwenda natin na po yan. Kanda ti sidain. Kukumlatan. Ang kabalikan niya. Kabailak kapturan di bisin ko. Saan nga bali tito? No, may subilak tong ganda mami ka ni daddy. Saan ka kang tamat nga? Baybayan dadadi ka ni mami. Gunggunan da ka lagi di. Salat, anjak mat masapol. Amahan, kasano nga maituntun kaya? Idi manong name tanatalyo ko ti TV ngagan andar iti unay ti karinderya. Pagpampanawagan manong name. Ni mami na dyan eh. Iso na dyan tito ni mami. Iso? Wen, napanin ti stasyon ti TV tapos masapulan na. Garga. Ada may plaplas nga cellphone number. Legit cellphone number ni mami. Okay. May kabisam. Ulitem. 09. Kabisam ha. Pero i-type ko. Ora na. Tawagan na ni mami. Matawagan na ni mami. Nag-ring manong nemi. Simong ba? Hello? Yes, ma'am. Ada kanya ti anak yo? Ha? Sa dino pag kita kan ka. Mabalin kang salita anak ko? Mabalin ka salita ka na mami. Hello, mami. Mami, awan pagdanagan nyo kanyak. Manganag dito karinderya. Isumad lang ti kabailan nga. Tad kanyak dati nang tulong kanyak mami. When mami, bagak tinagan ti karinderya. Umay kayo dito, irayan kayo. "15 minutes tinapalabas manong nemi. Idagdag sardeng na pinta sa kotse. Iti sangot karinderya. Dimsag ti may sa nalapsat nga babae manong nemi. Ikat ko na ni Jennifer. Mami! Sisimbaro na dimsag ti gwapo. Asawa ni siguro. Daddy! Timara nga si mamat manong nemi Jennifer. Nagsinublatan ngay narako ba na binagkat di gidagasaw. Sa atin masidag kanyak. Isa tinang tulong kanyak, mami. Agaman kami kang kakapsat. Elmer, tinakan ko, sir. Elmer, agaman kami kang ka. Kaya sa nung amin nga, ti istorya na ti anak yun, ada ka nun ng kidnap kang kuha na. Well, nabuyo mi ti CCTV ti coffee shop. Nakita mi mismo nga may isang lalaki tinang bagkat iti anak mi nang iruwar. Hindi ka makaura iti tawag da, tapos no, ibagada ko ba, no, kasano nga sa ka-admit, anak mi. Iso nga napang kami ti radyo, kan TV, napang kami nagpakamoy ti polis. Kasano ka nga naliklikam na kitikidnapan, anak. Naglipas sa daddy. Nakaalak ti gundawi ko, naglipas. Naipatandak, kinugtarak di salang di lalaki. Ti marayak, kinamaddak, sandak man nga nakamatan. Aging ka na nakadanon sa diyahe, nga pasit ti kalsada. Ijematan nga nakita nak ni Tito Elmer. Ibagamnoan niya ti may, itad mi kagagong kula, Elmer. Okay lang, ma'am, sir. Awan? Okay lang, iso na lang ta. Mabainak ko mang, bagaglatan. Oray lang pangal daw ko, ma. Awan, di ko arta kapag bigisot ang ginatan ko nga para gani Jennifer. Inananusan ng tinapoy kinahap. Order nga, paksiw. Pangal daw lagaya mo. Oray makatawal nga kanda ka, di makakalem. Ito ba isang restaurant? Napintas ka restaurant. Manong nemi napang kami ti may sa class nga restaurant na in order da.
Ori na kami kita kang panangal daw. Baka dublem ti mangan. Iha, napsoga kan nad. Naimas jay, paksiw, jay diguna. Amam dati anak may kat mahilig di ko. Ang mangan dito na awan di ko. Again, dublem ti mangan. Saan dan? Buyaklat dan ni Tito Elmer nga mangan. Kasto ko ni tiragsak mi. Taddan ti anak mi. Ay, nakasto ko ni tidanag mi. Di. Papasulag na ti asawa. Intugtugod na ti anak mi nga binaybayaan na. Ay, maglakid din ta. Nakalibas ka ta. Insalakan mo. Kinapod no na, sir. Ito ay agsasalita kami ni Jennifer. Nalasin ti ubing ti kotse. Isudari kita muna na. Nung ata awana kangit siguro nagbalik kita nagkidnap king kuana. Ure mat kadimet manot itad kasapulan ta. Sa kaimi. Basta lagi sandang tangaran ti kakakaiso ng anak mi pailahin. Alamang kang ka. No sa mundo, may bus, sa tayo nga may bus na ito, yawid mo ito. Ano gano'n ti trabaho? Actually, sir, naangay ko mati job interview, tayo bigat. Tayo before 8. Problema ka rin dito, awang pagluganak, takanayon nga pagpag, ti jeep. Nasumra kita sentro. Ito yung adan jeep nagsardeng, anda pa kargaan nga, anda pa bakante nga maysa, nga pasahero. Makikitak na ilit. Isumutan ti para kakitak ni Jennifer. Babayamon ti job interview ko na. Adan to sa balik kong daway nga, mga kanyak nga mag-interview. Numayin pa sayangek. Damok ti sumrek ko matitrabaho. Gabot na fresh graduate tak. Anak kumpanya ko mati mang-interview ken ka. Imbagak manong nemi. Nagkatawa ti ama ni Jennifer. O ang problema, endo na bigat, mangarugi ka na nagtrabaho. Sir, kuko kami ti sir kami kong mga trabaho. Da kami nga gasawa taking kukuha. Kasanon noon, di bakante. Masapul nga da bakante. Da kami nga taking kukuha. Taora akong bakante. Alain ka. Ori sa mo kayan. Tas pasit dadating nga panagyaman ka ka. Mamano ti kas ken ka, Elmer. Inyun unam ti sabali. Sakbay ken ka. Manong nemi namang aranak nga dagos. Dito nga tanti pangrugyan ti amin kinunak. Kaya di, nagpipinakada kami, manong nemi, baka akong pagpletem. Talaga awan, sir. Ito yun. Uy, naadunay, sir. Sa karibo. Si Kalamon. Aramatin pa'y para itong bigat. Isusurek mo. Ano na kiti masapol, sir? Basta may ganto. Sapulin nak. Robert. Uwan, sir, thank you. Ala, thank you manang ken ka, Elmer. Yes, ma'am. Tito, oh my kanto di balay ha. Into no birthday ko, may kanto Next month, ay bam to dikit ti parents mo, ken kakabsat mo. Yes, ay bakto ina. Manong nemi, di makaawid ak dito balay, narakop ko ni nanang. Nang, adan tong trabaho na bigat. Ay, nakaruwar ka ti interview. Sa anak ka na interview? Ala, saan ko na hanak na pa ni interview? Kasi ano ko rin ngayon, baga mga adan tong trabaho na bigat. Ore sa anak na interview. Nagtrabaho ko nitong bigat. Ito sumadla kumpanya, mang interview ko makanya. Inistoryak kang guwa na tinapasamak manong nemi. Inyun unang ti sabali sakbagan ka. Ang nagdakil mo ti supapak na nanang. Kan siguro, ikan nagtumang tati ng ato posisyon. O no, agagagagata, ipakita tilain ko. O rin no sa anak to nag-boborden, basta kayang-kayak lagi din nang. Ay, sus, anak ko, ya. No, kasta, agad marag sa akin lagi din kabsat mo. Fourth year to ni June. High school, ag first year tumatan ni Jinky.
Ito makapag-graduar ni Junti High School at dadantun nga duwa ti college. Hanggang pala sa asawa mo. Awan ti pagdanakan nyo nang. Tulungan kayo para karigdi kakapsat ko. Tinawagak manong Nemi, di karabyan na tinawagak ni Dayan, tap ni pakambok kuma, tinimbag gagasat ni mapay, si mangbay kanya. Nagring, sinong bata na? Hello, Dayan, sweetheart? Hello ma. Adan tong trabaho kong tubigan. Very good. Kumusta kan? I miss you. Malakip mo ti ko nakidi. Nga niya. No saan ka na ikari? Saan? No saan ka na ikari? Nyakit mo son. Namamok ni Leo. Nag-review ka mga patpada. Tsaka mo, nagmawatan direk na. Gabuti ilo ko siguro ken ka. Nagsigand ka mga agpadpada. Kaslay sumat yung tipat-patid ko. Dayan. Baka no, mariknam lang data kapag tadayuakan ka. Sa bagay, ore no, adadayuak pa'y. No talaga ko mga saan nga balbari tiriknak. Nagtalin ko malatakan ka. Diyan ko makayat ngayon pudokan ka, tamang ano, madadahil ti panag-apply mo trabaho. Ngayon, nabibinas na sapsapa pa niya bagak. I'm sorry, Elmer. Sikatin mo na ka nagkariknak ti ayat. Ngayon, narabaw nga ayat. Nagbaling nga ubaw di kitikarik. I'm so sorry. Dayan. Manong Nemi. Diyak mawatan tiriknak tanang garubos di kitiluot. Nakariknak ti sakit ken ut-ut sa itikaw nagkak. Diyak namupuutan ti rimuwari ti balay manong Nemi. Ada pala nakalukat nga tiyangki. Nagorderak iti arak. Ne, itama ang sinot uminom anak ko. Siyak na na. Sapo. Nitatang mo kung kumangam, di pa nakita ngayon, minom ti amam, sakit sika, uminom ka. Padasak lang na. Anak ka di problema mo. Saan nga makasolusyon, di arak, iti anyaman na problema barok. Ang alakit, nabayadan mo din. Ang may bagak lang kang kaya. No, damang problema, saan nga arak ti makasolusyon, no, di kat ad-adang ang mga dumakil ti problema, numabartek ka, kinagsakit ti olom. Bakal mabartek ka, kat makaaramid kat siyang nga siyaat. Numuna kat dabong sa tuminom. Kabayatan na magmagnak manon itang tanggwab ko. Nasakit man nga sumrek, di mo na tanggwab ko manon nemi. Nim okay, hindi may kadua, may katlo, may kapat. Naging gawa na gudwa akong tibilong. Nakatanong di balay, nabartek ako. Nakita nak ni tatang. Ay! Elmer! Saan? Ano tayo ka, mama? Ay, nagloko ka. Kalupay nga uminom. Nagserebrarak lang, tang. Nagserebrak nga magbaga. Dan ron pagdrabaho, kinto na bigat. So, nagselebrarak ka, may nakis nagselebrar. Ang nakastuti pa nagselebrar, anak. At ang langit problema. Alam mo, tayo na. Saan mo nga ibusan? Tag. Insina na ako ni Dayan. Insina ako ni Dayan. Awanin ni Dayan. Awanin ni Dayan. Nagan anong uga kun manong nemi. Gabuti sakit tinakem ko. Kinabartek ko. Pinastriknak ni tatang manong nemi si mabat ni nana. Ang gramang kadadjun kini Jinky. Apay matin-malong. Alam ni malong. Apay.
Mapagkat ito pa trabaho ni bigat. Wow, trabaho. Nagkikinit naman ng nimi, datatang nanang kidikapsat ko. Kakiso naman anong nga harapin na sa trabaho. Sa ibagang mga dati ka nagtatrabaho. Sa nung oras hindi pa nagbasak. O alin dayan. Manong, di mo ko maipalubos nga pulaing ti awan kaskan nga babae. Kat madadahil di biyak mo. Alam nga, awan kaskan nga babae nga magbagam. Kat mo sawan. Adangar ka kaskan nga babae. Tinakalipat ang ka. Apagbiit. Saan nga rumbeng nga? Dadailin di magim nga pulaing ti may mesa nga babae. Nga di rumbeng nga para kang ka. Narukop. Ti karina kang ka, ano? Doon talaga kumapod nung ngayon patag na ka. Ore ko man kasanot mapaspasamak, nung andyan mapaspasamak. Mapasamak kanyak ti kasto, yan di basol ko tapnog sa gaba kakapukin at apay. Naiturturog ko matlayang manon na imi. Dahil nga ba nagsangsangit kan ba anong ko. Tibay nak ni tatang ang sarak iti salad ko sa naging paida iti kama. Kabigatan na maram nemi. Riinak ni nanang. O, green can. Anak. Di ba't ata? Pagtrabaho mo na yan. Nang, sakit. Look. Talaga nga nasakit. Ora di ang luto akit kaldo manak. Alamay kami kan. Muwang kan. Para kiti CR maram nemi nagdramus. Nagching. Hindi sarang ka nanak. Mangan. Nakangharad nang. Nasapon mo palang diskanti mo na. Masapol nga sakbay ti panaglulukat ti opisina at dakal sa diyang guru oray. Baka no haaga man rin makapang gabot daman pa ka sa ida mo lumunong pa ka daman tulungan mo muna. Ang tama din nang alam nga karote. Nakadigosak manong nemi nagarwatak, formal nga arwatan. Talagang mo opisina tila nga mo, anak. Tang, sorry na pasamang drabi. Amuntun nga ulitan ti kasya. Saan, Tang? Pinagbagaan na kami ni ading mo. Ano dapat nga makapanunod na siya ni ading mo. Pag anak nung nga mintikas karadya nga babae. Saan nga na ikari? Ibaga ta nasaan pa pa eh. Anya ti amom, baka ti pa nagtrabaho, kat makakita ang kanto ti, makamamukha ti mas napimpintas, kan mas okay, ngam dahil nga babae. Di mo na ilalayan pa yun, napuka mo na nga babae, gabot saan nga rumbeng ayat, hindi kas kang kuwana, narukop. Manong nemi ni sumrekak iti pagtramahawak uwan na kumpanya isang opisina. Sinapol ko ni Mr. Robert. Adan, ada appointment mo kayong kuhanak, sir? Ada. Ay, sige, karad. Sumrekan. Nagbasa. Come in. Lokatak. Good morning, sir. Ay! Elmer! May ka. Taya mamuka ka na kiti empleyado. Saan pa nga simrek na tuma? Dagito kabarbaro na empleyado kaskan ka. Limada, sir. Tas 5 na ala. Sakti may ka na. At may sa bakante nga posisyon. Ngayon ko ken ka. Sir, nagdadamok pa lang. Problema. Listo ka lakit nga makasusuro. Lakat nga to ti posisyon mong isuna. May ka. Dahil ito opisina. Mga opisina ka. Dahil ito ti kwartom. Being the supervisor. Sir, saan ko pa kaya? Isuro ka.
Anda ka makatibay ka nga. Basta lagi dalisto ka makasusuro. Baga napimpinas pa lang, sir, no? Mangrugyak malati. Iti baba. Saan? Naskan pa nga mapanggati baba. Kayan dito isuro ka men. Di mo kayat? Kayat ko sir, agad nga saan. Manong Nemi. Alisto pa na makasusuro Nagsibod ta. Presko pa lang ti panunod ko. Manong Nemi, kadigit rumbeng aramide. Inadal ko dito Api ka nga tsakaya. Business management manong Nemi di kurso. Kalpasan manong Nemi, ngayon baga ni Sir Robert, nagitinaskan nga ramidek. Naramid kon. Nang dadak manong Nemi tinutis, iti pa nakasekretaryak. Nagpaaramid tak. Para taan niya, sir. Emergency meeting. Alas 3, numalim. Even 15 to 30 minutes lang. Imbes ko mag-break na, makangiti meeting. Uwan, sir. Ito pa naka-function hall. Meeting place, conference hall. Uwan, sir. Do sa nga dosena manong Nemi na kita adda iti babaek. 5 ka dagiti sa nga dosena dagiti pandak nga kabarbarong aplikante. Hindi ko katakuha dati agenda manong Nemi. Kalpasan na. Adamat din na kita nag-comment. Any comment? Sige. Dati makder manong Nemi nang itaya iti na. May salapsat ka babae. Karba barbarong empleyada. Imasadag kanyak. Sir? Yes. Nagan? Vina, sir. May sakaragiti kabarbarong si Marek 5. Kabarbaro kamit? Abi nga dagos nga. Nagbalik ka nga. Nangatot posisyon mo. Dito ka dito sa lutsudem. Saan nga may pagkapitiga? Topic ko, ano dyan tayo? Awan problema ka na dyan. Awan ti reaction mo na yaman. Okay, mat? Ngayon dyan lang tingnan mo, paspasal ka nga. Apay nga, dagos ka nga dito yung pinasa posisyon. Okay. No kayo tiyo, istorya ka na kayo. No anyat na pasama. Inyo istorya ka na kuha naman ng name. Nga, kamakamak ti interview di kalman. Para haratoy ko mga parang trabaho dito yung adag nga tinulungan ti may sangubing. Di mat, nagkataon mat nga ti ubing nga tinulungat kat kakaiso ng anak na sir ka ni ma'am nga king kukuha rin opisina, kumpanya. Kas, supapak siguro din naramid ko. Intad kanyak na di nga posisyon. Iso ang kitidawak ti kooperasyon nyo. No man pagdadamo ak, kat adali kita nabayagan ng empleyado nga nalumbaan, pasensya ka yun. Makikooperar ka kuma. No problem, sir. Maawatan na ka. Nakagasgasat ka nga rin, no kasta. Gayam na tumulong ka, itipadam nga tao ka na supapak na. Siyempre. Na tumulong ka, matulungan na kami. Manong Nemi, idi agawid ak dito balay. Kasta o na iti, ragsak ko ng ipadamag kanatatang kininanang kanili kamsat ko. Oh, Manong, supervisor ka nga dagos. Uy. Kinangin, nakaltiswaldo mo rin kapilitan na kasta. Jesus, Manong. Mapagganda na kami nga rin pagbasaan ka ni June. Basta kariwa, kas kanyak, ipas nagkutagbasa. Ang kapela makinubnubyo, ken ito nung makapagpuskan, trabaho kang tumaten. Siya ka June, kuya, kapela girlfriend ha, at the girlfriend ng kuya. Ito na, girlfriend ko ang paspasamak ka na kami. Ipas nagkuntuman tagbasa ti college kuya, kahit kumati ang trabaho kas ken ka. Nang, tang, di yun na yung pampanunutan, para ka na tayo.
para ka nagdi kakabsat ni. Kakabsat ko. Pa ko mga, di mo kaya mo sa, di nakapagpasadaanin ti tricycle. Numabaling gumakit sa anin eh. Anang ortubra ako. Ang panahon kiti sa bali nga, kakastan yung bakal baka disgrasya nyo pet, panagpaspasada yun. Kit ore ba't sa dinutaya mo, ore di kang paspasada, no, madisgrasya ka. Nalawo mo tilikod ti balay, at dayo tayo iti karuba, di taragang galangin ti dingwen, no, nakunay nanang. Akit tanay sa isat pa, atap no, makapagtinulong kami kinitatang mo. Manong name awan tinagbaling nga problema iti pisina, at talaga makikooperar na kita dati babaik. Kananak mataglastak report manong name kini Sir Edwin. Kanidag birthday ni Jennifer manong name napang kami matendara inyamamok datatan kini nanang kani kapsat ko. Basta wani mat panagyamyaman dagiti kapsat ko kanda kanya kadakwada. Di pa yung manidita. Iti nga tulong ni Elmer itanak mi. Pero sabsabali ko mga tao, tinakakita tanak mi, baka binaybayan natin. Kano awanti ng tulong ka ni Jennifer, baka still nga nagbalag kiti kidnapper nga nang kidnap kang kuwana. Kabaylan mo mit kadi ang itit katakwana ti ransom money, ang elan kasanon no, dang randa mo no, tatakas sa mapasamag tanak mi. Kanti pa nagdandalag mi. Di lang sumagmanong oras nga pa nagdandalag mi, kabayatan nga sapsapulin mi tanak mi, kita po, nagrikat. Sakam na nabang aran, hindi ti adamang tawag kini bakit ko? Nganda nang ibaga, nganda kang kuhanan ni Jennifer. Naisuleta ni Elmer. Sige. No, at the problema yo, mabaling kami nga tumulong. Awan, iti problema, sir. Napintas mo ti position nga intedyo kini Elmer. Ti sweldo na akit kabalan na magbasahin na dito nga kakapsat na. Nung marigatan ni Elmer, kas pagkarikan, at sa bali nga pangusuran at sweldo na, di pagbalik nga scholar, di dito nga anak yo. Hanya? Bahanin, sir. Saklatan makamuman. Ay, siyempre. O sa naman ti sweldo ma, para ti masakbayam. Baka pagkabuntag asawa po, after 1 or 2 years. No, ororayin pa lang ang graduar di kita kapsat mo agad. Malakay ang kantong nga baro. At ang sakit pa nag-crush kang ka ni Vina. Ni Sir Met. Timbaga, manong name ni Sir Robert kat pudno. Kaya bata, kaslada da nga ni Vina ti mga assist kanyak imbes ka ni sekretariyak. No, at dari kita kasapulan. At apay di kita gundawi, manong name na awisan na nagmerienda. Sikalatan. Lamat di sir, saan ka nararuam? Isang patangkar dito eh. Oren saan ko nakmanong name sumrek. O dito yan. Saan kami nararuam eh. Sobramat, imotam tibagin. Ha? Naimas na ta. Siyak tinong order. Sige. Diyan kahit soft drinks, sa uminom, danumlatan. Sige. Makalang ngerti danong para kang ka. Manong nemi, ni Vina, iti kasla ininot nga mangagas iti sugat ti puso. Kasi tinaminsan manong nemi, dandua, talo nga bulan ko nga trabaho. Iti awis sa isona. Yes. Mabaling ka din nga. I-dinner date ka. Dinner? Abi ka din saan? Maramanak mo dati, sweldom. Si kalap mga ramaraman nga sakti. Mga ala, gumatgatang ti meriendam. Saan ang kunak mat ngamin ken ka, papailit mo. Kanin met, kanin ka, kamabay met ken ka. Iso ang supapakak mo ta. Sakbat hindi makamot ti dinner ta. E di mas nga restaurant, manong name Candlelight. How romantic naman ti may nangipanam kanyak. Amo nga direto kasi nga klase ng restaurant, nagdamag ka.
Abing dito ti kinayat mo. May bagay ka na ta. Aw mo pa relasyon ta. Kat no iba ka na kahit kung ano relasyon ta. Ti amok kat di mo amo. Di mo amo tag-aram. Uno da ka di sugat ta puso. Ada kami dito future kinidayani di ada relasyon mi. Naman pa'y nagbaling kami na singed. Ngayon muna na. Best friends, ganyan ka nga. Ganyan ka nga. Imputdok ang kuha na nalabalbas pa yung kayem. Nagkarelasyon kami. Inayat ko. Inayat na. Narakop ko. Nagkak. Naitad ng di amin namin na. Sampay. Yung ako pa'y makatawan eh. Ako pa'y happier. Naban di Manila nag-review. Hindi. Ipadamag ko kumakingkuanan at napagtrabaho ako at tinawagan. Isumatin di pa naging bagana na. At dan sa balihan na sarakan ng lalaki. Amaunuan yung tinalamit ko. Damok unay timinum ti harak. Nagsangsangit ak. Kabuti baratek ko. Sinangsangitan ti pa nang isinaking kanidayan. Gagangay. Ininot nga nagasan babayin kang ka. I love you, Vina. Namampesa ang nasikat makuna nga first love ko. Iba't patek ko. Nasganga di nga sungbatan kan? Nasungbatan na kunti sa ano, no, hindi. Okay lang. Saan? Saan naka ayeten? Saan nga mabaling nga di kasugbatan iti wen? Suspense ka man. Manong name iti makderak imabayak ken kuana sa ko. Inawid nginarakop sa ko nagkandik iti lips na. I love you, Vina. Siguro sa tinekari para kanyak. Siguro matinekari para kanyak, Elmer. Ada ka di matmako na nga first love mo? Ada. Danda ni tagpadpadat istorya. Tila sa pagpadaan. Insinanak. Gabuta. Kasapulan laing nga kasarna. Medyo babae nga nakautangan dati. Naimbaga nakin. Hawaya nga, ika nga, hawaya na. So, nang kanong amin, tinang paadal kang kuhana. Nga sana lang maamuhan, edita, nakapaggraduaren. Isugahan, naitaning gahay man ka na dyan hawayan, ha? Nandi bang baga di parents na. Insukat na katawayan, ha? Insukat na kiti green money. Diyan ba ka di bang babalaw iso na nagpraktikal? Ngayon na sakit. Ay maglakit din ka, Elmer. Idamo ka nga makita. Mag-agasan mo din ti sugat ti pusok. I love you. Sikat tinikari. Siyak man tinikari para kaya ka. Malaksid. No kayat mo yung sekretarya ng siya. Pag-imunam ni Lori. Karas na ka na jay. Bagbaga na kata kami. Hemjak ba't kayat? Kapata si kamat kayat ko. Di siya karutag ba rin ang sekretarya mo? Nangat nga ito kumat ng sekretarya ka. Sa bagay. Manong name at ng relasyon mi kanivina kat saan nga niligan deta karigitiya padaming empleyado. E dito sumrek ni Lori nga sekretarya manong name itayang ko sila. Sir? Yes, Lori. Hanggang pinayaban na. Awan ti kasapulak ka. Ngamsyak na kasapula ng siya.
Ano ka sa pulam? Manong na may bigla din nga nagpasaklot kanya. Eh, Lori, sir, I love you. I love you. Ipatanak, apin na, pasaklot ka kanya nga, simango ka nga. Eh, imposible sir, nga din kursanada. Sir, in luck ko diri daw. Ha? Maaramit at kaya ito, sir. Sir, love me. Siya ako mo na nga mga kadagadilis mo, sir. Uy! Shh! Sir, tayo ma'am. Di ba ro kong ko siya, nagpindas na eh. Nagitiduang ang puso ko. Manong namimpang ko amin na pigsak nga nangakalit, takyag na. E di saan na kung nga rarakopin, inturon ko. Noore lag, naibuwang manong nami, ti baro kong nagapot edikat ng ti, imbabanan ti brana ti lo. Ni Sir Matt, Sir, magkita mo ni. Manong nami, rumarkan. Plastara mo tarwat at rumarkan. Agkikisak. Agkikis ka? Apay? Ramaramisan nak. Nakamababan di pa nagkita kag kalori. Sayang. Mabaling ko ti rekomendar ita nakaikat mo. Nasyak tag-desisyon no rumbing nga ikat ka unusan. Agtumpal ka kanyak, sakbay nga talaga nga ramidik ti mangikat ka. Agtumpal kan! Bakla. Kinon ko na naman ang nemi. Lukot to yun. Sulusugan lakid din. Dandanek lang. Tinutupan itahin. Lalaki ak lang eh. Sa bagay, umot pa'y padas ko. Imbaglagid dito ang pa'y padas ko. Tanong padas ko kumaalalis to masulisog ka. Ti ada padas na. Rimor na kimusilap kanyak. Sana, pakla. Manong nemi kalmasan lang sa magmanong minutos. Tinawag at cellphone na. Papay, mayat kamat lang. Sa montong ulitan. Tan ulitan, talaga ikatan ka. Nalawag ka di Lori? Saan ka kaya? Ni Vina di kahit ko. Ni Vina, baka di na kahit tibagina ka. Edad na siguro ito nag-asawa kami. At napantas mo nala. Baka na di dating akin pwesto uwin. Sikapin lang amin. Sikati may katlo. Di mo kayat. Kahit mo sa uwin. Nagbaling ka nga sa kloterya. Gugwapo naman. Nalaing naman. Baka nalaling ka kunat. Di mo kayat. Sa bagay manong nimi madlaw ko iti kinagkaraw ni Lori. So nga nga daras latay panagat atap da kita. Empleadak manong nimi. Pero ag-dinner kami manen kani Vina manong nimi ada istoryakan ka. May pagkab ka ni Lori? Apay? Amok. Imbaga ni Lori kanyak. Siya kakano pa lang tilalaki nga na ng sulisog. Ngayon nagkamo malang. Nagganan nga. Nabisito na ka? Jack intulok. Naibuwang marukong na. Tayong baba na nga rin ti pranay. Nakita mo yung susunod? Jack kaya takas kang kwa na. Gabot na siksi ka lang, di ba't patik ko, Vina. Mamatiyakin ka. Elmer, napudno ka. Natibkar ka. Natibkar ka iti soliso. Sikat isap sa pulek. Kasawatan. Agurnong tapay. Baka oray magretuar na di ading mo. Amad nga sikat magpapabasa ka takwada, di ba? Natumot kumpanya. Apay mo. Naamuak. Amok ba't amin ka? May panggap ka na kayo. Napiyapay ka nga amom, siyak ngay.
Ditugot kan to balay. Tumaminsan pa nag-dinner ta. Umay kan to dinner balay. Kaya mamuka na papakin ni mamakin, hindi kamsat ko. Tapos na nga ron, tinapasamak manong nemi kat okay naman. Ay, gaman kami kang ka, Elmer. Ay na po utak pa nagsagabat yan ako, iti mo nang ayat na. Amamok man din eh. Iti boyfriend na nga ni Edmond. May matan iti balay. Agsangsangit yan anak mi kita. Namuak. Nga makiasawa ka nun ni boyfriend na. Hindi hawayan. At siyempre nagsagabat yan anak mi. Kasi kamang nagbagbaga. Aginggang iti may sangal daw, may padamag nan, nganta ka nung kasukat. Tinubyo na, iti puso na. Sikat imbaga na. Kaya mawapaitin na kinawatan nyo. Aginggang padamag nang ganda na kinawatan nyo. Bakit tayo maghanang umay ka dito, no, mamamuda ka. Welcome anak. Kat patyan mi nga sa mga baybayan na magsangitin tiyanak mi. Kalpasan ti duwa nga tawen manunay mi apa nagtrabaho kan relasyon mi kini Vina. Ada identity second year manunay mi ni adan iti second year ngagpadpada ko nakuma. Da June kini Jinky. Hindi agasawa kami kini Vina. Hindi pa kambukod manong nemi kadatatang kaninanang kasama kay absent ko. Alam manong di kami naggraduar. Dito ulag ka naggraduar kami. Kuma, no siyak timang papabasa ka na kayo. Agim, saan nga siyak timang papabasa ka na kayo? Timot kumpanya, pagtatrabaho. Nga gapo kayong gamanong, iso nga kastoy. So, kahit kuntek pamilya. Taori na tatanggalin na lang kahit damatin timadan, iti apo ko. So, nag-asawa na tumanong yun. Nagkalay sa kami kinivina manunemi kat siyempre inyawid ko dito balay. Iti salad ko manunemi. Dito yung impaay ni Vina manunemi ti amin-amin na kat ginunod ko. Impaay kumat iti ayat. Narumbeng ipariknakan ko na. Dito yung napariknekak manunemi nga virgin ti asawa. Gapo manong nemi nag-asawa kam kinifinan. Ka Spanish City kumpanya manong nemi. Saan nga mabali nga nag-asawa na the same empleyado. Un empleyada. Ngayon so damat lang manong nemi iti nangted iti sa bali nga pagtrabahuan ti asawa. Iti sa bali matla sa nga ti kumpanya. Sa kami manong nemi ti kotse ama pa nagtrabaho. Ay nga nakaurnong kami, manunemi, iti ada nagpitpitik iti saklot ni Vina. Iti tarugyan mo maten, manunemi, iti mga patakder, ti bukod binga balay, iti asdag matlayang ti family house mo. Talpasan manunemi, ti balay mi, iti pas ngay ti asawak ni Elmer Jr. Nadan kami pa iti duwang anak manunemi. Dua, nga babae, may salang tinalang. Kadananang kanitatang manunay, hindi kang runang mga aywan ka na kwada, tapos may tuloy mo iti mama nagtrabaho, iti asawa. Nagraduar mo ten, manunay, ni Jinky, tatrabaho nan, at damatan asawa na, ngam awampay anak na. Karagraduar mo manunay, ni June, iti kurso ng engineering, madamay tangag review, para iti panagtek na iti board. Kanina na palabas man ang naming kaping sa iti COVID. Dito pa naka-lockdown. Nagsarting kamailangan ng opisina. Ngayon din nananayin, pas karag iti lockdown man ang nami, nag-operarmat lang iti kumpanya, kat intuloy may nagtrabaho iti asawa. Amang pa, tinakana nga dimdimte nga problema may nga asawa, sabat na nagiti anak mi man ang nami, ngay daw may nasapay ko ma. Tawan to rin dumdumteng nga problema nga di masulbar. Gagangin lang ko mga problema nga saan may nga itulok na mabigatan adi masulban. Iti babangaban na umanong nemi, naragsak kami. Nagasat kami. Kaya daw may kinapod Diyos nga sabi ko ma, tagtultuloy ito nga ragsak.
nga ipaay ti Diyos kada kami. Dahil nga ti pagkasarita, manong naming kadagyaman naklaunay ti anos mo nga nang ibasa, sabi ko matadamat na ibatik nga adal, sursuro kan na pagulitan ng tibiyag karagitipada kan dimngag. Tuwing narudagyaman nga pagayam mo, Elmer.